Hi guys! Welcome back to my channel. So, Happy New Year pala muna sa inyo. So, bali ito ang ating first video para sa buwan na to. So, ang gagawin din natin ngayon since weekend is mag-workout muna tayo. So, prepare lang ako. Then, ayun na. Punta na tayo sa gym. So, bali ito na rin pala yung magiging first workout natin ngayon para sa buwan na to. Okay? So, let's go! So guys, on the way na tayo sa gym. So, tayo guys. Dito tayo sa gym.